Ano pare, pagtitripan natin siya, papupuntahin ko dito. Huwag na pare, baka mamaya may yung ulo niyan. Akong bahala pare, relax ka lang dyan, sisindakin ko lang naman. Ikaw bahala pare, basta ako, labas na dyan. Oo pare. Hoy, Chip Logro! Chip Tanod pala. Halika nga rito. Pare, tignan mo, takot sa'yo. Sabi ko naman sa'yo pare, masisindak ko yan eh. Oh, bakit? Anong kailangan niyo sa akin? Ikaw ba ang Chip Tanod dito? Pre, dan sa kamang, kacat mau. Madi pare, buy-buyak lang. Tabibuyam niya pare. Agito yung nalastog akong pare. Ewan pare, ata, mait na kita. Huwag pare, madi bumayag, sumikat na gito. Ha? Una pare, kayang-kaya na mo. Lalo ato na yun, ni Franz. Nalay nga jay. Una pare, ora ni pare GR. Malayang lang ata. Ano nga tanutuladan ta suda pare? Madi ka man pare. Kapag nga tuladan ta. Ay, madim kaya pare. Padasin ta lang mo. Yak kaya pare. Sige ko tapos kulturo pa. Kaya mata pare. Nga, padasin ta. Sige nga rin pare. Baring kaya ta. Sudan to pa eh. Kaya da, si tanto laki din. Sige mga road. Lukang ulatan. Madi, Tagalog mo ti content ta, masabal yan. Tagalog. Nagkuha di pare Tagalog, narigata na dyan. Wala ka lang aji pare. Nga, Tagalogan. Siguro pare, ta kwanta man, rogyan taman lang na yun. Ti aramidon ta pare. Ni Chip Tanod mo ti pag-istoryan ta. Nay, ampay nga inisip talo ti pagstoryanta. Pare, nalpas na ni Kapitanod, ni Kagawad, Sekretaryo. Di ni Chip Tanod mo ti kwenta, istoryahin ta. Ewan niya, mait pare, talayin ka talaga. Sige, kasi ti aramidon ta pare. Kunwari, dartasango tayo kamera. Tapos tuladin tayo araramidan da. Sige man pare, tapos Tagaluguntan. Sige pare, tamarita makapiright. Tamaintindihan dan ba't agad yung buy-buyang daduma. Talayin ka talaga pare. Sige pare, rugyantan. No action ko nak, mangrugay kag aksyonan. Sila hindi nagdusak pare. Ay, Madi kag nervous pare. Sige, ready, action. Pare, kumusta ka na? Anong balita? galong pa rin pare, pogi. Ikaw, kumusta ka na? Eto, pangit pa rin. Ikaw talaga pare, mapagbiro ka kahit kailan. Hindi naman sana nagmamayabang pare. Pero ang totoo niyan, pogi talaga ako. Oo pare, alam ko pogi ka eh. Oh, Chip Tanod yun ah. Oo pare, siya nga yun. Tama-tama, siya ang pinag-uusapan natin ngayon. Galing mo talaga pare. Ano pare, pagtitripan natin siya, papupuntahin ko dito. Huwag na pare, baka mamaya may yung ulo niyan. Akong bahala pare, relax ka lang dyan, sisindakin ko lang naman. Ikaw bahala pare, basta ako, labas na dyan. Oo pare. Hoy, Chip Logro! Chip Tanod pala. Halika nga rito. Pare, tignan mo oh, takot sa'yo. Sabi ko naman sa'yo pare, masisindak ko yan eh. Oh, bakit? Anong kailangan niyo sa akin? Ikaw ba ang Chip Tanod dito? Ako nga, bakit? May problema ka? Bakit di mo ako nilista sa ayuda ni Kagawad? Huwag ako ang sisihin mo, kay tres ka magreklamo. Bakit si Tresorero? Anong kinalaman niya sa ayuda? Siya kasi yung nagsabi na huwag kang ilista. Kasi kasama ka daw sa 4-face. Ah, ganun ba Chip? Sorry. Nagko-content lang kasi kami ng kumpare ko. Ano kayo, mga vlogger? Hindi po Chip. Kayo ba naka-duty ngayon? Oo, may problema ka? Sabi ko na nga ba eh. Naka-duty ka ngayon boss. Ba, gusto mo munang magmerienda? Huwag na, kakatapos ko lang. Ikaw bang siga dito? Hindi boss, itong kasama ko. Oh, ba't ako? Nahimik ako dito eh. Nagtuturoan pa kayong dalawa. Sinong siga sa inyo? Sagot! Wala boss, di naman po kami siga dito. Gumagawa lang kami ng video. Ayusin niyo yung mga buhay niyo. Lalo ka na. Pasensya na boss. Oras na pinag-uusapan niyo pa ako. Titirahin ko na kayo. Pre, ukribot mo, pati siya kinahiraman. Yung hangarog na eh. Jamot mo nga, makaungat suna di content ta. Naglastog ka talaga pare. Pati siya may ramraman takalukwam. Among pare, content lang mo tayo naramit ta. Hamang agpaisaw. Content ka, content. Content pero man pare. Itakan. Pamanang pare, tika pa lang. Dapat sumaron may content ta. Okay. Karatay kami man na po. Ag-shout out kami man nun. Shot ni Fran. Paring GR. Ato mo namin nga shout out.
Shout out kanya Marvin Garino from Alwid, Victoria, Tarlac. At ibut lang, shout out kay Cherry Love Drolio from Dubai. Titapan. Shout out kanya Nelvin Salvador. Shout out Idol Cyrus Nacario from Ilocos Norte. Tapan manin Ronaldin Pasqua from Bulu, Victoria, Tarlac. Shout out maning kinigayim ko Merna Bergonyo from Hong Kong. Shout out friend. Shout out kanya Wilvin Gabs Pabros from Bacnotan, La Union. Shout out Fred Nilayka Moreno. Shout out. Shout out kanya Marjol Palma from Cagayan Valley. Shout out Fred Christine Mateo Rasun. Shout out. Tapan manin Owen Rick from Ilocos Sur. Shout out. kanya. Shout out Teresa Sebastian from Maluid, Tarlac, Victoria. Shout out kanya Estrella Valdez from Ramon Isabela. Shout out pare Jeffrey Yakusan from Korea. Shout out pare. Shout out kanya Isa Nario from Rosales, Pangasinan. Shout out kanya. Shout out lang kini Evelyn Guerrero from La Paz. Shout out Kim Charlotte from Victoria, Tarlac. Shout out mo lang malingkin ni Christian Gerson Gadjano from San Agustin, Victoria, Tarlac. Pati tilas nga shout out ko John Brian Briones from Victoria, Tarlac. Shout out kanya may load. Ate classmate ko na Shin Shang Chon. Nagbait ka mo classmate. Shout out kanya may idol. Ikaw mo po makinyami buy-buya di channel me in Follow kayo di page me, nag-subscribe kayo di YouTube channel me. Salamat. thank you.